Salamat din po pala sa timpla ng kape ni Rica. Kami ng kape kanina. Siya nag-init ng tubig, tapos pinagtimpla kami habang ginagawa namin yung gunting. Napakasarap ng kape. Yun. Maraming salamat, Rica. Alright po kami. Bali, naglalakad na kami dito sa galing sa site. Papunta kami ng boarding house. Sila tatay tsaka si di nagpaiwan pala ng pahinga. Si Vicente nandun na po. Tol Alamid. Nauna na po kami kasi ako uwi pa ako dun sa sa amin. Yeah. Sige muna. Pagpagal. Salamat. Salamat sana. Pagal. Nagbiyay pa, magmotor. Ayun. Uy! Sasagub. At may nasalubong kami bigla. Nag-iigib pala siya ng tubig. Ayan. Ha? Ayan mo. Saan hindi na kami gluwas pag may Tagko ka daram, may daram ka sa mo. Yar, ako ka daram sa CR mo. Hindi maglulos pag gabi. Nag-iigib pala siya para mamayang gabi gagamitin niya kung sakaling mag-CCR. Papay nga lo. Naguli kaya ako. Naguli. Igib, exercise. Siya rin may glog ata odma. May glog siya odma. Half day. Ayun. Igib. Ayun. Ganda nung dito. At nasalubong din si Rica si Ikang. Galing sa school. Amo pala. Good afternoon. Galing sa school. Right. Diretso lang tong vlog na to para makabuo pa. Yun. Makabuo pa ng isang vlog kasi bukas wala ako dito. At salamat po pala sa suporta nyo sa amin. At sana wag nyong skip yung mga ads namin. Salamat sa suporta, Team Pahuway. Malapit namin sa apartment. Buga. Hello? Yo. Oy, si Kit, yung Dimple Kit. Naiya, si Kit. Oh. Yung Dimple. Sige na. Oy. Yeah. Yan. Malapit na. Dito na kami sa apartment. Grabe yung init talaga. Sobra. Sakit ng ulo. Sa ulo. Dito na po.
At nandito na rin si Amancio. Dito na rin po si Amancio. Ah. Amancio. So yun mga par. Alas 17 na, bali dala ko yung bag ko na naman kasi may labahan to. 6:17 na. Hanap din na sila nakapag ano. Kasi may pupuntahan din si Vicente dito sa Utol. At naggatong na kasi lulutan ng gabihan. Ako doon na lang po ako doon sa bahay kakain. Ingat. Oh, sige, salamat. Right. Dala ko yung gamit. Tripod na iwan. Maraming Sana all. Alright. Dugtong ka na lang pagdating ko sa bahay kung anong oras ulit. Salamat. Mga par, good evening. Bali, dumating pa ako kanina. Saktong alas 7. Tapos diretso ko dun sa CR. Nagtanggal muna ako ng mga gamit. Pumunta ako sa CR. Nagilamos ka agad ako kasi sakit po ng ulo ko hanggang ngayon. Nakainom na ako ng gamot. Tapos pahid nitong kating ko. Init po talaga. Grabe. Ayun. So ayun po, di pa ako nakikita ng anak. Titingnan natin kung ano reaction niya. Mama mo yung white chicken? Yo. Ano? Ano masasabi mo? Anong wala? Ano nga? Ano masasabi mo sa viewers natin? Sa viewers ng paring Jason. Hindi mo alam na nandito ko? Ha? Hindi. Oh, ano nga masasabi mo umuwi ako? Nawala yung white chicken ko. Ano masasabi mo na nandito ako? Wala. Ano wala? Wala lang. Ano nga masasabi mo sa mga viewers natin? Ano? Basta wala. Wala, mayroon yun. Salamat ka sa kanila. Hi ka. Hi. Yung anak ko po. 7 years old na po ito. Mag-isa lang. Pangit.